Sasa, si Chef RV naman ang magluluto this time. Pero local dish pa din siya. Yes. Kareng Ingles ang tawag sa dish na lulutuin ni Chef. Kaya Chef RV, take it away! Ang ingredients ng Kareng Ingles. Thank you, Faye and Sasa. Tara, let's cook! So first, no, magigisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, kapag aromatic na or naaamoy mo na yung gisa ng bawang at sibuyas, pwede mo din ilagay yung iyong kamatis. So itong Kareng Ingles, no, para ka lang gumagawa ng sinigang na merong gata. Yung gata yung nagbibigay sa kanya ng uniqueness, no, na nagiging talagang dito mo lang makikita sa Laguna itong dish na to. Pwede kang gumamit ng buto-buto ng baboy, manok, pwede din ng hipon or sugpo, pwede din gumamit ng baka. Basically, any protein of your choice, pwede mong gamitin dito. Let's season it with fish sauce or patis para lumabas talaga yung lasa ng ating gisa. Ayan, so naaamoy ko na, no? Pag daw ang Kareng Ingles ay tinranslate mo into English, ibig sabihin daw nito is English curry. O, diba? Hindi pa din malinaw talaga kung ano yung exact history nito. Pero basically, kamag-anak din ito ng mga popular curry dishes all over the world. Dahil nga, pag kinain mo siya, may gata siya, saucy, and bagay na bagay sa kanin. So ilalagay ko na yung baboy, and then i-season ko ulit ng patis. Isasangkutsa muna natin to. Inuna ko lang yung baboy kasi medyo mas mabilis to maluto compared to the chicken, pero isasama ko na din yung sangkutsa ng chicken. Maganda, ang gagamitin mo is yung buto-buto. So katulad nito, yung spare ribs ng baboy ang ginagamit natin para talagang nuot na nuot yung lasa. And ilagay na natin yung ating manok. And season it again with patis. Pag nasangkutsa mo na yung karne, pwede mo nang ilagay yung gata. So ibuhos natin yung ating gata. So ngayon, isi-simmer na natin yan. Eto na. So after simmering it for around 30 to 45 minutes, and makikita mo, no, lumambot na yung iyong karne. Let's do the final seasoning. A little bit of white vinegar, konting suka, konting-konti lang, patis, at konting asin. Yan, you just season it well. And tikman natin yung sabaw. Ilagay na natin yung gulay. So meron ako ditong sitaw, talong, and puso ng saging. Nilubog ko siya sa tubig para hindi mag discolor masyado. And meron tayo ditong okra at yung natira nating sili. So iiwan natin to dito mga 2 to 3 minutes. Oh, ito sa wakas. Nakapagluto na tayo ng ating Kareng Ingles. So now, tikman na natin. At tingnan mo naman yung kanyang consistency, no? Talaga pong masabaw po siya, and perfect na perfect yan, especially ngayong tag-ulan. Oh, look kung ganong ka-tender yung meats. At syempre, may rice dapat because rice is life. Oh, tikman natin. Kumapit talaga yung lasa ng mga seasoning, and even yung lasa ng gata, very refreshing dun sa ating karne. It's really really good. I'm sure ma-enjoy niyong lahat ang paggawa nitong isang dish na dito niyo sa Laguna matatagpuan, Kareng Ingles. Wow! Baka naman pwedeng ipadala yan, Chef RV. Mukhang napakasarap. Maraming salamat, Chef RV, my friend. Sarap.